Annyeonghaseyo. Kamusta naman ang mga kandeng? Naku, dali kaupan ako si Daniela. Hindi siya makanagkon. Daniela, annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo, but be it known that I'm not Daniela. Daniela copied my outfit. This outfit na binili at pinagawa ko kay Michael tag-5 na lang. But I will see her sa RMC Perogas. See you, magtutos tayo with your cheap sardines. Kaya, asat kay Daniela, mo po na siya si Chris eh. Chris, kumusta ka na? Ay, mag-change na naman ako ng character. Kumusta na si Pimbi Chris eh? I don't know. Saan ang camera? Alito? Where's the camera? I'm like Jessica so. Na di umano. Di umano, chubby ako. Thank you so much, Lady Pam. Okay, kayo. Dalay good. Thank you, kayo. Nangasayo. Kamsahamnida. Yubuseyo. Di, oy. Ato siya sa pusam karon. Ato na sa kuan pusam. Ah, sa Posam. Karon mag-host ka sa Posam. Kasi mga kaupan. Dog coffee. Small dogs. Big dog. And bulldog. Okay kayo.